What's up and good day guys. Dito tayo ngayon para pakita sa inyo kung paano mag-convert ng 3x to 1x crankset. So kailangan natin ng puller, set of Allen key, spanner na 15mm, flat screwdriver, pangtanggal ng bottom bracket, ratchet 24mm. Yan. So binaliktad ko na yung ating bike kasi mas maganda. May puwersa tayong magbaklas. Sigurado matigas itong baklasin. So tinanggal ko na yung chain. So nakita nyo dito sa kabila, natanggal ko na yung isang crank arm na left side. So dito na tayo ngayon sa drive side. Ayan. So guys, gamit din tayo ng WD-40 para ma-sprayan natin yung loob at medyo matanggal yung mga kalawang at madaling tanggalin. Yan, ibabad muna natin ng kaunti para lumambot at matanggal yung mga kalakalawang niya. So may isa tayong problema dito sa ating puller. Kung makikita nyo, so yung ulo nito hindi siya papasok dun sa loob ng butas ng crank arm para itulak yung spindle. So gawa natin ng paraan. Lalagyan ko ng small bolt para yun na lang itulak ng ating puller. Tanggalin natin to kasi ito hindi papasok to sa loob. Ito guys, kahit itong diameter nito hindi siya kasya dun sa square nito. So this crankset ay square type ang tawag. So hindi siya kasya dun sa loob. So hindi niya matutulak yung spindle. So hanap tayo ng isang maliit-liit na bolt na pwede nating gawing pantulak tulad nito. Yan. At least kasya siya doon sa gitna. Ayun, kasya doon sa gitna. Pwede niya itulak yung spindle papaloob. Ito namang crank arm, hilahin palabas. Ayan. So, maganda rin ang epekto ng WD-40. At least yun, sinipsip na niya sa loob. So ito, pasok natin siya dyan sa loob. Ito naman, lalagyan ko ng protection kasi masisira tong isa. At least ito, doon siya babangga sa isang tornilyong maliit na may washer. So guys, ganito rin yung ginawa ko doon sa kabila. Sa non-drive side. Yeah.
Tingnan natin kung matatanggal. Yeah. Yun. At least naksama. Yun, aywa. Yun. This is tanggal guys. So ito yung sinasabi ko sa inyo sa loob. Hindi kakasya kasi itong ating cooler. Yan. Hindi siya makapasok dito sa butas. Ayan, pala kabila. Ayan. Ito guys, mas maliit dito. Ito kasi malaki. Dito sa kabila hindi siya makapasok. Yan o. So kailangan lagyan ng at least na maliit na bolt para yung bolt na lang ang magtulak sa loob. Tanggalin naman natin itong bottom bracket. So gamit tayo ng ang BB tool tsaka 24mm na ratchet. Yeah, ayun, lambot. Ito na lang. Yun. Sa kapila, ganun din. Aha. Yun, tanggal na guys. So linisin lang natin. Para pagka salpak natin ng bagong BB, hindi tayo mahirapan. Tanggalin na rin natin ang FD. Hindi na sasagabal mamaya. So ito yung papalit nating 1x crankset. So assemble natin. So medyo budget meal lang na crankset pero okay na rin to. Claw.
So 104 BCD. Yan. 36 teeth. Narrow wide chain ring. Assemble natin para bago natin ikabit. Pressing bolt, tsaka tool, tsaka chain ring bolts. Ano ba yun? Si Mami makatawa. Hey! So, madali siyang ikabit pagka malinis. Tsaka may grasa. Yan. Higpit kamay lang. Higpit kamay lang guys. Yan. Okay. Ipitin natin yung left side, non-drive side. Yan. Tamang higpit lang guys para hindi masira ang bearing. Yan. Saka natin higpitan ng Allen bolt. Kabila naman.
Alternate nating higpitan. Hindi ma-loose thread. Yo. So, check nyo rin yung clearance between sa frame at sa chainring kung malayo o masyadong malapit. So, ito okay lang. So, ginamitan ko sa dito ng dalawang spacers saka isang spacer dito sa kabila. Ayan. Tinanggal ko yung RD. Tinanggal ko yung FD. Sabot na natin yung chain. Ayan. Kapit mo natin dito. So, hindi naman siya masyadong batak. So, hindi na ako nagdagdag, hindi rin ako nagbawas. So, kasi yung unang crankset niya kanina, pinakamalaki niya ay 42 teeth. So, enough lang din dito sa chain na to. So, hindi na ako nag-worry kasi 36 teeth lang ito. So, alam kong hindi na siya kakapusin. So, ayan. Okay na. So tatanggalin na lang ang shifter tsaka itong cable. So tapos na siya. So ayun, ayos. Wala rin siyang backpedaling issue. Smooth lang siya. Kahit sa pinakamalaking gear. So ayun guys, sana ay may natutunan kayo sa araw na to. So salamat sa inyong panonood. Peace!